Abril ang buwan ng iyong pagdating. Isang biyayang galing sa itaas ang bumaba sa amin. Isang batang babae ang iniluwal ng isang ina. Isang ina na pagod sa pagsilang ng aking mahal na mama. Sa paglipas ng panahon, hindi ko man nasubaybayan, sapagkat ako'y wala pa sa mundong kinaaniban. Ngunit batid ko na ang aking ina ay isang batang matatag noong siya ay bata pa. Tiniis ang hirap makapag-aral lamang. Sa isang pampublikong paaralay, doon siya namasukan. Pumasok bilang isang mag-aaral. Nang tanging bitbit ay sentimo at pagmamahal. Pagmamahal na mula sa kanyang mga magulang, nagagawin ang lahat makapag-aral ka lamang. Hindi naging madali ang hamon sa inyong buhay. Kailangan magtiis upang guminhawa ang buhay. Nag-aral ng mabuti at nakapagtapos ng kolehiyo. Sa puntong ito, ang susunod na gagawin ay makahanap ng trabaho. Trabaho na kailangan upang makatulong sa magulang, upang masuklian ang pagmamahal at sakripisyo na sa iyo ay nilaan. Nakahanap ng trabaho at nakatulong sa magulang, ngunit hindi lang yun, may pabonus pang handsome. Paulit-ulit man ang kwento ng love story niyo ni Papa. Palaging may dagdag kaya hindi ako magsasawa. Hindi magsasawa na makinig kung paano nabuo ang pag-iibigan ng dalawang tao na sa akin ay nagmahal ng lubusan. Ikaw ay naging ina sa aming tatlong magkakapatid. Ibang level ang pagmamahal at ibinigay mong pag-ibig. Sa amin ay hindi nagkulang ng mga paalala na siguradong dadalhin namin kahit sa aming pagtanda. Magkaasawa, magkaanak, at kahit kami ay magkapamilya na, walang papantay sa pagmamahal na ibinibigay ng isang ina. Kaya isang pangako sana ang hihingin ko mula sa iyo, na sa pag-abot ng mga pangarap ko, huwag kang mawala sa tabi ko. Hindi man ako pala I love you katulad ng ibang tao, yun ay dahil mahihiyain ako at yan ay batid mo. Subalit kung papipiliin ako kung ikaw ay mapapalitan ko, sa kanila na yung ibang nanay, dahil ikaw pa rin ang pipiliin ko. Humarap man ng mga problema itong pangalawang anak mo, hindi ako susuko sapagkat alam ko na ako'y sasamahan mo. Sasamahan hanggang sa iyong makakaya, sapagkat ganun siguro talaga ang pagmamahal ng isang ina. Kaya sa iyong kaarawan, malayo ka man sa akin, isang tula ang sinulat upang mapasalamatan ka na rin. Mapasalamatan sa lahat ng pagmamahal na ibinigay sa akin. Sa mga payo at aral na sa akin ay tinanim. Kaya ngayong kaarawan mo, isa lamang ang aking hiling. Na lumawig pa ang iyong buhay upang matagal ka pang makapiling. Ingatan ang sarili at huwag akong masyadong isipin. Good boy ang anak mo at promise hindi kita bibiguin.